in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Merry Christmas, we love you! Today is November 18, Thursday. Ito yung vlog ko after ng Adelaide namin. And si Holly dapat may pasok siya. Good morning. I got my bag. May half, may half day, ano lang siya, school dapat today. Pero hindi ko na siya pinapasok kasi walang magpipick up sa kanya. Kasi pupunta ako ng town kasi may appointment ako. Nahanap ko na guys yung voucher na binigay sa akin ni Jan nung birthday ko 2 years ago. Ito yung sa FAS. Meron akong ilan ba to? Ilan ba to? Magkano ba yung ginagay dito ni Jan? Meron tayo dito. Wala namang nakalagay. $200. Buti na lang nahanap ko to. So, nagpa-schedule ako last week sa kanila para sa ano lang naman ngayon, hindi pa siya treatment. I-check lang nila, consult. Kung magpapa-consult lang tayo dito sa akin, yung mga brown spot ko dyan, yung melasma ba ang tawag dyan. So, punta tayo ng town. Kaya hindi ko na pinapasok si Holly kasi si Jan wala pa. Mamaya pa ang uwi niya. And ako, may gagawin din ako sa town after. Okay, let's go, Baba. Come on. Come on. Oh, battery. Maka-flat na to. 10 o'clock yung aking appointment. Mag-ano pa lang naman. 9:30. Tamang-tama. Okay, come on, Baba. Let's go. Wala na ba tayong naiwan? Let's go. Okay. I-fix ko lang yung bin kasi ang lakas ng hangin. Tingnan nyo, natumba yung bin natin. Very Hindi, yeah. Okay. Patayin ko lang yung ating bin. Okay, napatayin na natin yung ating bin. Ayun, o kaso nag-ano pa rin siya, nag-move kasi nga malakas yung hangin. Yaris na tayo. Ba na naman? Ganun kalakas yung hangin. Ayan, natumba na naman siya. Bago ko start yung car, natumba ulit. Grabe kasi yung hangin din na niya. Pati ako nililipad. You got a kit. Alright, let's go. Wait, I'm gonna alcohol first. Ito yung gamit kong alcohol. Pinas pa yan. Ano pa ba? Wala pala akong linagay sa mukha. Aside dun sa skincare, wala tayong foundation. Nag-ano lang ako. Nag-moisturizer and sunscreen. Kasi baka burahin lang naman nila. Kasi nga, i-check yung ating mukha. So, hindi ko alam kung makakapag-vlog ako doon. Pero at least alam niyo kung saan tayo pupunta ngayon. Okay. Drive na ako, guys. Okay, see you later. Okay, alis na ako. Tinitingnan ko yung aking... Ayun, wow, bahala siya kasi pangalawang beses ko na siya pinatayo, hindi ko na yung kasalanan. Pero yung iba, kasi yung bin namin, wala masyadong laman. Sa kanila, hindi natutumo kasi punong-puno sa kanila. O yung sa amin, hindi ganun karami. How come Tommy is not falling down? Because the bin is full. Yung isa din, ayun, bagsak din yung isa doon, Kasi sobrang lakas ng ng hangin. Yung sa kanila rin natumba. Sige, alis na tayo, guys. Totoo na to. Dito na tayo, guys. Look what I brought. My phone. Your phone. But it's a bit cracked. Naglagay pala akong lipstick tsaka kilay, pero wala tayong Do you see foundation it's a or bit cushion dyan sa ating mukha. My phone's a bit cracked. Kasi nga, baka, ano ba, yun, tanggalin din. So, pa-check natin to kung may paraan pa to para, kahit hindi siya matanggal, yung malighten lang naman yung kanyang. Is that lip tattoo? No, it's not lip tattoo. Kung matanggal, much better. Pero, kung hindi, yung malighten lang yung ating melasma. Ayun. So, yun guys. So, let's go inside. Pero hindi ko alam kung pwede ako mag-vlog dun, guys. Not sure. Dapat, nung last week ako nagpa-schedule sa kanila. Kaso, wala silang available. Kasi nung Thursday, wala si Holly yung pasok. Kasi alternate yung Thursday ni Holly. So, ngayon, mayroon siya. I got half day of kindy, but I'm not going to kindy. Yeah, kasi nga, walang magpipick up sa kanya. 11:30 yung pick up sa kanya. Yung appointment ko dito, 10 And o'clock. anyway, kindy's ready finished. Yeah, and then magpapa SNS din ako. Pero hindi ko pa siya tinawagan. Mamaya na lang. Baka hindi naman siya busy. So, okay, let's go. Ayun, Yeah. mas
Gamit ko pala Guys. is Amazonian, tsaka yung basta pinatungan ko yung siyang isa pa. Yung, ano ba yun? Artist. So, okay. Yung ating lipstick. Okay, let's go. Okay, let's go. You always wear a mask. Mag-expired. What's that, Baba? You always wear a mask. What else? If you won't wear a mask, you might get coronavirus. Oh, that's right. So, mag-expired siya. Ayan, wait. Pakita ko sa'yo. 2019, yung inisyo to, 2022 siya mag-expired. February 28. Nung birthday ko talaga. So, 2 years na. Puti nahanap ko pa. Ito yung date niya, guys. Oh, mayroon siyang 200. Buti na lang nahanap ko talaga siya. Kasi sayang naman to. Okay, ito lang dalhin natin. Wag na to. Ito yung mga treatments nila dito. Pero mayroon sila. Okay. May pabag talaga siya. Oh, okay, let's go. Wait, Baba. Look for Papa. Alright, look. So, yun. Hindi maganda naman dito. Ayun. Mag-sign in lang tayo. Wait, Baba, I'm gonna sign in first. Before we get started with, ayan, meron siyang binigay na fill upang ko for my skin consultation. And si Holly, what are you getting, Baba? Hot chocolate. Hot chocolate with marshmallow. So, ayan, fill upang ko muna to, guys. Okay. And dito na yung kanya hot chocolate with marshmallow. I told you it was going to be this one. Alright. Enjoy your hot chocolate, Baba. Tapos na ako mag-fill up ng form. Hinihintay ko na lang kasi binigay niya ata dun sa kung sino titingin sa akin. Did you drink all your hot chocolate? Was it good? Good. Good. Dito yung room nila, mga rooms. One thing I know for sure, what we have is something worth fighting for. Bad news knocking at my door, but I like it like that. We go all in and I'm falling, but I like it like So, ito yung itsura ng room kung saan nila i-check yung ating skin. Ayan. So, dito tayo higa. Magbad daw ako ng damit. There's mommy, guys. So, what do you use your blogging for? I do family vlog and travel. Beautiful. That's exciting. Okay, so you've got some issues with your skin. You've got the melasma. Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me
try. Guys, Mom's done now. She's dressed and putting her shoes on, and there's all her mask. Here's her mask. Here's her bag, and here's my bag. I hope everything's in there, guys. Wow, looks very nice, and Mom's ready out of the bed. Mom's nearly getting her shoes unlacered. Well, not lasered because they're gonna get burned. So she's putting her mask right now. So let's go. Okay, tapos na tayo dito guys. Labas na tayo. This way, yeah, this way. This way. Toilet lang muna kami. Ayun na si Holly, nauna na siya. Ito yung itsura ng toilet nila. Simple lang. Si Holly na yung kaya na yung sarili niya. Kumakanta siya. So, natanggal din yung kilay ko, guys. Yung lipstick lang, hindi. Ang lagkit ng mukha ko. May kukunin lang tayo dun. Are you done? Wash your hands. Tapos na siya. Toilet lang muna kami. Ayun na si Holly, nauna na siya. Ito yung itsura ng toilet nila. Simple lang. Si Holly na yung kaya na yung sarili niya. Kumakanta siya. So, natanggal din yung kilay ko, guys. Yung lipstick lang, hindi. Ang lagkit ng mukha ko. May kukunin lang tayo dun. Are you done? Wash your hands. Tapos na siya. What we have is something worth fighting for. With bad news knocking at my door, but I like it like that. We go all in and I'm falling, but I like it like that. And it's so wrong, but still so strong, but I like it like that. Now I'm catching fire, 'cause you take me higher. So, tapos na tayo dito sa FAS. And matagal din. Yung appointment ko, diba, 10 o'clock. 11:54 na, guys. Magto 2 hours din. Mamaya ko na lang kayo kausapin kung ano yung pinag-usapan namin about dito sa aking melasma. Ngayon, ang gagawin ko ay tatawagan ko yung saan ako magpapagawa ng nails, yung SNS ba, kasi hindi ako nagpa-appointment. So, tingnan natin kung meron silang alas 12 kasi malapit lang naman. So, tawagan ko lang muna. Okay, maasan na yung number niya? Okay, wait lang guys. Okay, mamaya na lang. So, dito na tayo guys sa parking, and si Holly, tinanggal nyo na yung jacket kasi mainit. Yeah. Parang ako din, parang tanggalin ko rin itong aking. And we're just right here because it's so quick. Because we had just to pay it. Malapit lang. Yeah, nandun lang yung FAS. Is right next to her. And then, dyan tayo pupunta sa ating Oh, now SNS. it's going on. 12 o'clock. So, ano pa lang naman? 11:59. So, okay. Let's go, Baba. And tinali ko yung buho ko kasi medyo malagkit yung mga nilagay niya sa mukha ko. Pag dumidikit, parang dumidikit yung buho ko. So, tinali ko na lang. So, okay. Let's go, Baba. Pa-SNS muna tayo. Tinanggal ko rin yung aking jacket kasi ang init. Mahangin. Sobrang hangin and mainit. Okay, come on, Baba. So, pumunta kami sa mount, naka-jacket ngayon, naka-t-shirt na kami dalawa. No, this way, Baba. Okay, check in. Okay, come on, Baba. Dito na tayo, guys. You gonna do it here? Alright. Hey, hello, girl. Say hi. Puno pa kasi sila doon. Walang space. So, dito niya lang muna tatanggalin natin. Okay. You want color today? Yes. Do you want a color, Baba? Yes. So, meron na tayong upuan dito, guys. Sit down, Baba. What color are you gonna get, Baba? Huh? Okay. Later daw.
Ang daming kulay pagpipilian, guys. Oh, ayan. Dito ako nahihirapan kasi ang dami. So, ang pinili ko ay eto. Ayan. Para siyang avocado. 036. Okay, ayan. And sa ring finger, ito ipapalagay ko. Kasi magpapasko na. Glittery. Wow. Nagpa-manicure na pala siya. And ayan. Binigyan siya ng chocolates. How many you got, Baba? 3. Oh, you're lucky. Baba, 3? quick. That was quick. Very quick. So, yan na yung itsura ng ating nails, guys. May pag-glittery tayo dyan sa my ring finger. Kasi nga, sabi ko, malapit na Christmas. So, ayan. How about you, Baba? Show me yours. Kung sa kanyang pinalagay niya, ay para siyang... What color is this, Baba? Like, pink, orange? Ayan, okay. Punta muna tayo dito sa Kmart. Tingin-tingin. Siyempre, check-in tayo, guys. I think here, Baba. Here, try this one. I got this one. Alright. You got sanitizer? Yeah. Alright. You tap it. Okay. Lalabas tayong walang nakuha dito sa Kmart. Nagtingin-tingin lang naman ako. Come on, Baba. Ngayon punta tayo sa... Saan pa ba? Foodland. Oh, Baba. Okay. Dito na tayo sa loob ng Foodland. Come on, Baba. Wala sila yung buto-buto na pork. Minsan kasi meron sila. Ngayon wala. Guys, punta tayo sa Liman ko. Nahirapan ako mag-park. 3 beses ako umikot. Para lang makahanap tayo ng parking. So, nandun yung car. Hold mommy stand, Baba. May dala rin siyang T-shirt. tissue sa bag niya. Kasi nga, sinisipon siya. Punta tayo sa Liman ko. Ang aking paborito. Pinagsha-shoppingan ko pa. Malapit na ang Christmas. So, dito na tayo, guys. Ay! Christmas na dito. Ay, ang ganda ng Christmas tree. Owl. Okay. Ouch. This one. Tingin-tingin tayo. Oh, your song, Baba. Favorite niyang kanta yan. Ayan, maganda din to. Tingin lang muna tayo. Don't touch, baby ko. Just look, but don't touch. Ang ganda nito. Pa-cabinet na to. Aesthetic lang ba? Okay. Alright, Baba. Yeah. Maganda yung height ng Christmas tree. Sa akin, sobrang laki, di ba? We're not gonna buy that whole thing. No. Dito tayo sa may mga kitchenware. Oh, Baba, that's cheese knife. A cheese knife? Wow. Yeah. That Hmm. smells good. Smells good? Kasi nandito yung mga diffuser nila tsaka candles. Parang iba na yung setup. Dati nandun pa sa gitna eh. Dad's favorite song. So, yun pala yung suot natin, guys. Oh, t-shirt. May malaking mirror dito. You like this clock, Baba? You like this clock? That's fake. It's not fake. Just need to put battery. Ay, ang cute. White. Ay, lakas lang makakapirit ng music. May nabili ako sa Aabutin. Ito parang gusto ko rin siya. Oh. Ha? What's that? Yeah. Ayla has that already. Yeah, she has. Cute. Gusto ko siya para dun sa aking dining. Dun sa may kung nasan yung wine rack. Tapos may mirror ako dun, diba? Para partner sila. Kunin natin to. Kasi ang cute niya, oh. Tapos eto, oh. Oh, oops. $14.95. So, $15 yung isa nito. Kuha ko niya na dalawa. And eto, pwede siyang lagyan ng battery. Oh, this feels like fluffy. Para mag-ilaw. Parang bilen. Yan si Papa Jesus. What? What?
Oh, that's nice. She's doing something. Alright, come on. It doesn't matter what's around us. 'Cause baby, you've got me blind too. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, let's go, Baba. Okay, tapos na tayo dito. All done here. Ice cream. Yes, yes. What time is it? Come on. Bilang ko muna tong ice cream. Kasi kanina pa siya humingi ng ice cream. Dito, parang may ice cream dito sa Presto Eatery. Come on, Baba. Ice cream. Alright, here. Kumuha ko ng, ayan, healthy. Wala na kasi, disclose na yung kitchen nila. Where do you wanna eat? Wala pa yung kanyang, coconut ice cream. Outside, so. Nakapunta na tayo dito before, guys. Kung nanood kayo ng vlog. Inside. You want here? You wanna eat here? Okay, so, dito na lang. Please put out there. Are you sure? Alright. Nag-change ulit siya. Dito na lang daw sa labas. I wanted to change. So, kain tayo, guys. Healthy-healthyhan lang yung lunch natin. So, ayan na yung kanyang cocoa whip. Made in cocoa water daw to. So, kain, guys. Masarap siya. Masarap. Couscous. Tapos may pearl. May beans. Sarap to, ha? Tapos yung pinalagay kong sauce, tapos pwedeng kang pumili. Yung pinalagay ko, balsamic and olive oil. Not sure, Baba? Yeah. What was that? Bell? Mom, I love it. Not sure? Yes, yeah. Is that tomato? Gusto na yung tomato, ah. Sarap nito, ha? Where's that water? It's coming. Just day. Alam niyo ba, kinakain niya rin to? Kumakain din siya nito, oh. Good job, Baba. Good? Yung tomatoes, halos siyang nakakubos. Na kami ni Holly and sobrang busog ako. Hindi ko na siya kayang ubusin. Ang daming din kasi. And humingi si Holly ng water. What did you say about the water? It looks like oil. Parang oil daw yung lalagyan. And, ayan. Hindi niya naubos yung kanyang cocoa whip. I like it. Okay, let's go. Ito pala tayo, guys, sa Coles. Nag-grocery na kami ni Holly noong Tuesday. May kukunin lang ako. And nag-haul si Holly. Kung hindi niyo pa napanood yung pag-haul ni Holly sa channel niya. All Things Holly. Okay, may kunin lang tayo dito saglit. Oh, no more, Baba. No more wipes. Baba, wait. Andun siya. Kasi, wala na rin na wipes. I can see where. May pabag pa kasi si Madam. I'll get this one for Daddy. And this. Kasi kinain na namin yung ganyan. And this one, pang baon ni Daddy. Where's that? This one, Kuya Sak. And this one's Yung good. Hawaiian gustong-gusto And yun. this one's good for your teacher. Kuya Tija, okay. Alright. What for that? Alright. Kuha ko ng brisket. And eto pa tayong leg roast. Ito. Ilang kilo ba to? 2.8 kilos. Okay. Alright. Kuha tayo ng sprouts. We get this. We get this. Kasi gagawa ko ng, ano ba yan? Spring roll. Na, eto. Ito nga tawag ng lumpiang toge. Gustong gusto to ni Sak. Kuha din tayo ng baby racket.
Kumuha rin pala ako ng banana. Yung large king prawns pala. Banana. Large king prawns. Okay. Ayaw yung magpatulong. Okay, come on. Mozzarella. Here, mozzarella cheese. Okay. Yan ko. So, ito mas malaki. So, ito na lang. You can do this. Do you want me to? Finally, sumuko ka din. We need lunch bag. Ito, kailangan natin. Oh, ang dami naman. Isa lang. Ito. The sun is running out. Alright. Here, put it here. Here. Yeah. Away from the food. Okay. Body soap yun nila. Oh! Ni Johnny Boy din pala. Joe, I just remembered to get you. Yeah, bilhin yan ng boys. Nung Tuesday ata, nakalimutan niya. Hindi nila sinabi sa akin. And nung tapos na kami mag-grocery ni Holly, Mom, did you get gel? And naalala niya. So, yan, kumuha siya ng gel para sa kanyang kapatid. Alright. Toilet paper. Okay. Alright. Yung cart namin nandun na sa sa cashier. Nakapila na siya dun. Spaghetti noodles. Here. Ito. Alright. Okay. And vegetable oil. Okay, bayad na tayo. Excuse me, Baba, what you got? Kumuha naman siya nung egg na chocolate. Let me see. Ito ba? Wait. No, I'm not gonna squeeze it. Ito, Kinder. And there's an egg surprise. Surprise. It's called actually egg surprise. Egg surprise, okay. Si Holly lahat ang naglagay niyan. You right? You can move this cart, Baba. Hindi niya na kaya yung 2 kilo mahigit na pork. Yung leg roast. I can do it. Oops, bigat nga naman. How about that one? Alright. Just put it here. Yep. And then the Parmesan cheese. No, diba? Huwag mong kalimutan ang bag mo. Alright. Okay, tapos na tayo. Aba. Alright. Okay. Okay, let's go. Uwi na tayo. So, may kinuha lang talaga tayo dito kasi gagawa ko ng yung togi na spring rolls. Then, pang roast. Dito na kami, guys. Nakatulog siya. Daddy's here, Baba. Uy, pagod siya kasi kanina, diba? Umaga pa kami umalis. 9:30. Anong oras na? 5:36? Is Sophie here, hon? Yeah. Alright. Guys, nagluluto na pala ako ng spaghetti noodles. Ito yung binili ko kanina sa Coles. Kasi kagabi, nag-spaghetti na rin kagabi. And may tira pa akong sauce. Yung niluto kong sauce, means is 1 kilo. So, marami talaga siya. And wala na tayong time para magluto ng iba. And gusto rin naman nila spaghetti ulit eh. And nandito pala si Sophie. Dito siya magdi-dinner sa bahay kasi yung papa niya, hinatid yung kapatid niya sa Mount Gambier kasi meron siyang soccer after school. And si mama niya nasa work pa. So hanggang dinner dito sa amin si Sophie. And nilalagay ko rin yung binili namin na eggs nung Tuesday. Kasi nag-grocery na ako nung Tuesday. Kumuha lang ako na pang spring roll, yung togi. Tapos pang roast. So, meron akong, tingnan, ang dami naming eggs. Kasi nga, maki-eggs kami. Lalo na si Jan. Lahat naman. And, tapusin ko lang to. And then, mamaya, pag-usapan natin tong, yung
Ito ba? Yung milasma ko. So, ito yung tirang spaghetti sauce. Di ba ang dami pa? Ito, malapit na to. Gutom na yung mga bata. Ano na kasi? Past 6 na. 6 o'clock kasi ang dinner namin. Eh, late na tayo nakauwi. Nandito na yung kanilang spaghetti. Naghihintay na sila. Ayan si Sophie. Okay. Sak. Here you go. You're welcome. Kay Sak yan. Ito kay Johnny Boy. Haluin ko lang. So, pakinin ko muna sila. Nandun na silang 5. Oh. Ako busog pa ako doon sa kinain ko eh. And meron ako doon na tutupiin. Kinuha na ni Jan. Nilabang ko yung kahapon. Kasi hindi maganda yung weather kahapon. Kaya ngayon lang siya natuyo. Good? Good. How is it, Sophie? You like it? You should get my mom should get lessons from I want more. For what? Cooking spaghetti? You want more, Baba? And chicken and all that stuff. Si Oli girl, humingi pa siya. Ito na yung round 2 niya. Kahapon din naka-round 2 siya. It's not safe. You And si Sophie, ayan. Slow down, Baba. Friends. So good. No. Someone just saying that. Tapos na silang kumain. Ayan. And ako nagluluto ko na. Right? See you. Ang tawag nito, nagluluto ko ng chicken fingers. And yung mga bata nasa labas, nagra-ride sila ng bike. Nandun sila. Alis kasi siya. Humingi siyang kiss. Lift it up harder. Ayan si Kuya, oh. Ayan si Zach. Oh, Zachary. Oh, cool, mate. Where's Holly? Andun si Holly, oh. You gotta lift it up high, mate. You got bigger wheels. Look at Oh, Zach. Zach, that was a Careful. cool one. Be careful with that one, Zach. With that. Oh. Ayan si Holly. Oh, look at Holly. And this is Sophie. Too hard to ride. It's too hard? Why? Oh, it always has been. No, it hasn't. You haven't sprayed the chain. What? I keep using my front because I'm used to using that. Hell no. I'm gonna be making a flip. Dad, when you go up the mountain, can I bring my bike? What, no? He needs a new brake. He doesn't have Okay, brakes. pasok na ako. What do you want? Cake. Kasi may ginawa akong cake 2 days ago. And kahapon, siya One day ago. yeah, but I made that 2 days ago. And then, yeah, and then you eat it yesterday. Kasi kailangan siyang iset. So, go, May. Go. Alis na siya. See ya. Dito na yata ang papa niya. See ya, Sophie. His dad. Ah! Pinik up siya ng nanay pa niya. Ito yung cake na ginawa ko na cheesecake. Mango cheesecake. Is it 650? Ayan. Mom, is it Ganito siya kalaki kahapon. And ayan na lang yung natira. just what it to that Yeah. one? Ito kay Saki Boy. Ayan yung itsura niya, guys. Insert ko yung... Nag-Instagram ako nito kahapon. Insert ko. Okay, ayan kay Zach. And si Holly. Si Kuya gusto niya peach. Ayan kay Holly. So, mamaya. Check ko muna yung aking niluluto. A little doesn't mean Okay. you need like little. Welcome. Here's Saki. Welcome. Ayan na. Dessert na sila. Almost finished. Ang bilis niya. Talo niya pa si Kuya Sak. Si Kuya Sak, ongoing pa siya. Nakakalahati pa lang siya. Well done! Ako hindi pa tapos magluto ng chicken. Yum! Supa-dupa naman sila. Ay, si Kuya and si Sak. Ayan. Where are you, Sak? Like lemon. Lemon? Lemon? Okay. Thank you. Parang sinisipon ako. Si Oli may sipon. Siguro nahawaan niya na ako. Tapos na ako
magluto na, sorry. Tapos ako magluto ng chicken, pero hindi pa ako kumakain kasi nga, busog pa ako doon sa kinain ko kanina sa Mount. Niluto ko lang yun kasi tira yung kahapon, kasi yun din yung dinner namin, spaghetti tsaka chicken. So, pag-usapan natin yung aking pinunta kaninang umaga, yung pagpa-consult natin about sa aking melasma. Hindi pala ako nagbayad. Almost 2 hours yung pag-consult. Almost 2 hours yung consultation, pero hindi niya ako pinabayad. And meron siya mga nilalagay sa akin na mga parang mga treatment. Tapos, ini-explain niya sa akin. Blinag ako ni Holly. Hindi ko alam kung kamusta yun kasi hindi ko pa chinek. And sabi niya rin sa akin, okay na mag-vlog pero wag daw masyado yung parang yung pinag-uusapan. So, siguro maglagay na ako music, just in case, music na lang. Tapos, para makita nyo lang kung ano yung ginagawa niya sa akin. And wala akong nakitang parang doctor na naka-gown. Kung sino yung nagbigay sa akin ng form para fill upan ko. Akala ko nga ano siya, yung parang sa front desk lang. Siya na rin yung nag-check ng skin ko. So, akala ko, hindi ko rin tinanong kung doctor siya or ano. Siya, for sure, mayroon siyang alam kasi marami siyang ini-explain sa akin. Wala lang yung, parang tulad sa atin na naka-white gown na masasabi mo siya yung doctor. Kasi halos lahat naka-itim. Pati yung, mayroon din kasi sa kanila yung parang salon na, ganun din yung, yung damit. Ganun lang din. So, parang wala akong nakitang doctor and hindi ko rin alam. Hindi ko rin tinanong kung ano siya. So, basta siya lang yung nag-explain sa akin and yun na, sinabi niya na kung ano yung treatment na gagawin niya sa akin. Kasi, tinanong niya muna kung anong gusto ko. Sabi ko, eto, kung pwedeng matanggal tong melasma. And sabi niya sa akin naman, merong good yung natatanggal. And meron din naman na hindi natanggal pero naglighten. Sabi ko, as long as maglighten and much better kung matatanggal. Kasi sabi niya, depende raw kung gaano kalalim yung aking damage ng aking, melasma. So, depende raw yun. And meron siyang binigay sa akin na, eto yung treatment. Kung gagawin ko siya, eto yung treatment. Ang tawag sa kanya ay, Peel Away Aging Skin. So, bonggang peeling daw to. 10 days peeling daw to. Pero bago niya to gagawin sa akin, ito muna raw ang gagawin ko. Ito yung, parang i-condition yung skin ko. Ito yung tawag dito ay enzyme treatment, therapy. So, ito yung gagawin niya. So, 2 session to. So, una, before ng peeling, then after. Yeah, after ng peeling. And, meron siyang mga pinakita sa akin ng mga pictures na nagpa-treat ng melasma. And, merong magaganda na talaga. Pinakita yung before, and then yung nagpipil siya, at saka yung after. And, meron akong isa doon na natakot ako kasi yung reaction sa kanya ay para siyang nabuhusan ng mainit na tubig. Yung parang, alam mo yung nag-shrink, yung skin, yung talaga, yung parang sabay-sabay sila. Yung parang, alam mo yung parang nagsunog kang plastic na basta yung parang bigla siyang, hindi ko ma-explain. Basta ipakita ko na lang yung picture kasi sabi niya iba-iba raw. Kasi siya, ginawa niya raw tong peeling na to. And yung reaction sa kanya ay flaky lang. Yung parang, yung parang skin ng snake ba na nagpipil ka lang. Hindi katulad nun na parang basa-basa. Yung parang moist na natapunan ka nga ng mainit na tubig. Ganun talaga sabi niya. Pero sabi niya, safe naman daw. Kasi sabi ko, yun ang kinakatakot ko. Kasi baka nagpunta ako doon para matanggal to. Tapos yung magiging itsura ko pala ay parang nasunog. So sabi niya, it's normal daw. Kasi nga, tatanggalin yung mga dead skin. Tapos eto, itatry na matanggal yung ating melasma. Pero depende, hindi niya sinabing 100% na matatanggal. Pero maglalighten. Sabi ko, okay lang. And then, pinakot niya na kasi yung treatment na gagawin sa akin nga, itong peeling, tapos itong enzyme therapy. And yung quote niya is, lahat na nandito na yung gamot. Ang cost niya ay $3,445. So, yan yung aking treatment. Kasi yung mga i-apply, parang nasa siya, 735. Kasi linagay niya rin dito, yung mga i-apply kung mga gel, yung during peeling ata to. Basta yun,
Kinote niya na lahat. Lahat is 3,445. And then, sinuggest niya rin na gawin ko siya after Christmas kasi kung may party raw and may party tayo nga atindahan. And then, New Year, diba, may papuntang bisita dito. So, sabi ko, sige, after New Year ko na lang siya gawin para hindi tayo busy. Kasi pag, sa after Christmas, may busy ako kasi magluluto ako. So, may expose ako sa init. And yun ang sabi niya, avoid the sun during nagpipil ka kasi syempre ayong masunog ang mukha mo tapos bawal siya ma-expose and alam ko naman yun. So yun yung sabi niya sa akin and then kailangan kong tapusin yung mga ginagamit ko bago ako mag-apply ng mga dati kong skincare. Sabi ko alam ko naman yun na kailangan kong tapusin yung kung ano man yung mga cream or kung ano man ibibigay sa aking gamot. Tapusin ko muna yun. Then after pwede ko lang gamitin ulit yung mga ginagamit ko. So yun guys, yun yung ating consultation, and ang bongga, akala ko magbabayad ako, walang bayad for almost 2 hours. Magto 2 hours yun, kasi 10 o'clock natapos kami, 11:53. So, yun na guys yung vlog. So, update ko na lang kayo, and bukas hindi ako magpa-vlog, kasi gusto ko nga, this coming December, gusto ko updated na tayo. So, nag-vlog lang ako kasi may ganap tayo ngayon. Ito nga, nagpunta tayo sa Derma, para sa ating melasma. Kasi hindi talaga siya matatanggal sa pa-apply-apply lang natin ng mga skincare. Kailangan talaga siyang i-peel. Yun ang sabi niya. So, yun na guys. Thank you! Yun na yung vlog natin for today. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night! Anong oras na? 7:35.